Okay, magandang gabi po sa bawat isa sa atin at salamat sa Panginoon dahil nagkaroon tayo ng chance na ipagpapatuloy po ang ating pag-review sa ating distinctive bilang iglesia. Although sa ating upcoming membership class nabubuksan dahil may mga nag-inquire na po para sa kung paano maging miyembro ng ating iglesia ay tatalakayin po natin ang mga lessons po na ito. So, please turn with me to Matthew chapter 28, verse 18 and 20. Matthew chapter 28, verses 18 hanggang sa 20. Ang sabi po dito, mga kapatid, lumapit si Jesus at sinabi sa kanila, ang lahat ng autoridad sa langit at sa ibabaw ng lupa ay ibinigay na sa akin. Kaya't sa paghayo ninyo, gawin ninyong alagad ang lahat ng mga bansa. Bautismuhan ninyo sila sa pangalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo at turuan silang sundin ang lahat ng mga bagay na iniutos ko sa inyo. At narito ako'y kasama ninyong palagi hanggang sa katapusan ng panahon. May the Lord bless the proclamation of His Word at this moment. So ito na po yung panghuling topic or panghuling paksa ng ating series on the distinctives of our church. At katulad ng sinabi natin palagi, hindi naman ito distinctive ng ating iglesia lang, kundi ng lahat ng mga serious evangelical churches sa buong mundo. At katulad ng nabanggit na rin, na itong mga distinctives na ito ay parihong prescriptive and descriptive. Nagdi-describe ito sa ating iglesia, pero piniprescribe natin ito. Ibig sabihin, nagsisikap tayo na mas lumago pa sa mga bagay na ito. Ito ang nagdi-describe sa ating iglesia at ito ang patuloy na goal ng ating church na ma-align po tayo sa mga distinctives na ito. Ito po ang nagsilbi bilang pundasyon na nagdadirect sa ating buhay at ministeryo bilang isang iglesia. And tayo po ay nagtitiwala na na-describe po natin or sa ating pag-examine ng lahat ng mga katangian ng mga distinctives na ito, hindi lang ito instructive but it is also convicting. Kinakonvict din ng banal na espiritu ang ating puso. Itong mga distinctives na ito ay naglalarawan sa iglesia ng bagong tipan as it should be, at ito ay naglalarawan sa ating iglesia din as it should be. And kung napapansin po natin na merong weaknesses, may mga kahinaan ang ating buhay bilang individual, at kung meron ding mga kahinaan ang ating church, ay kinakailangang ma-realign po tayo at mag-recommit tayo sa mga distinctives na ito. Kinakailangang magsisi tayo at magsumikap tayo na mai-align sa pattern ng New Testament Church na ipinakita ng Panginoon sa atin sa pamamagitan ng kaniyang salita. And so far, nakita po natin yung 6 na distinctives na ating napag-aralan nung nakaraan. Una, Christ-centered. The church is Christ-centered and it should be Christ-centered. Pangalawa, sound doctrine, matibay na turo. Pangatlo, biblical worship, ang pagsamba na naaayon sa Biblia. Pang-apat, expository preaching. Ito talaga ang distinctive ng ating church. Pang-5, personal holiness. Pang-6, loving community. At nandito na po tayo sa pang-7 at panghuli. Ito po yung tinatawag nating commitment to evangelism. Ang commitment po natin na ipangaral ang ebanghelyo sa lahat ng dako kahit sa anumang pagkakataon or panahon. And gaya ng ating nakita natin nung mga nakaraan, ang ating mga distinctives po ay magkadugtong, interconnected po sila. So, sila ay tumatayo ding mag-isa pero interconnected po. And one will not evangelize unless hindi po si Kristo ang sentro ng church na yan. Unless hindi po si Kristo ang sentro ng kanyang buhay. So, Christ-centered. Di po ba? And then,
Papaano magbahagi ng ebanghelyo ang mga churches kung ang kanilang doctrine ay hindi rin matibay. So, closely related din po ito sa isa pang distinctive na sound doctrine. At ang ating buhay ng may kabanalan ay mahalaga upang maging effective tayo sa ating evangelism. So, yung personal holiness ay dapat pansinin po natin. So, interconnected po itong mga distinctives na ito. Sa ating pag-aaral, sa ating commitment para sa pag-evangelize, pagbabahagi ng ebanghelyo, ay sagutin po natin ang 4 na katanungan. Hindi natin alam kung matatalakay po natin ang 4 na ito ngayong gabi. Una is, what is evangelism? Ano ba ang evangelism? Pangalawa, why should we evangelize? Bakit kailangang mag-evangelize po tayo? Pangatlo, who should evangelize? Sino ang magbahagi ng ebanghelyo? At pangapat, how shall we evangelize? Papaano po tayo mag-evangelize? Tayo po muna ay manalangin. Hilingin po natin ang tulong ng ating Panginoon bago po tayo magpatuloy. O aming Diyos, salamat sa gabing ito, sa isa na namang pagkakataon na ipinagkaloob ninyo sa amin na pag-aralan ang inyong salita. At naway mag-convict ito sa amin. Hipuin po ninyo ang aming puso at huwag naming pabayaan ang ministeryo ng pagbabahagi ng Ebanghelyo. Ito po ang aming samo at dalangin sa pangalan ni Jesus. Amen. What is evangelism? Ano ba ang evangelism? Mahalagang maunawaan natin ang isang bagay kung saan tayo komitado. Bago tayo mag-commit sa isang bagay, mga kapatid, mga kaibigan, ay kailangan po nating maunawaan ito ng lubusan. So bago po natin sagutin kung ano ba talagang evangelism, ay sasagutin muna natin kung ano ang hindi ang evangelism. What evangelism is not. Kung ano yung mga maling definitions at maling pananaw ng evangelism. Unang-una, evangelism is not imposition. Hindi po tayo namimilit. Ang evangelism ay hindi po pamimilit. Hindi po natin pinipuwersa ang ebanghelyo sa mga tao na ayaw makinig nito. So kung ayaw nilang makinig nito, ay hindi po tayo mamimilit. Ang sabi po ng ating Panginoong Hesus, kung ayaw nilang makinig, ay i-shake natin ang alabok sa ating mga paa and move on. Maghanap tayo ng ibang contact. Hindi ibig sabihin na hindi na tayo magsusumamo sa mga tao, hindi na tayo magsasalita with passion, at sasabihin natin kung ayaw ninyo, di wag, ayaw, hindi ganun ang ating attitude. Pero hindi rin ibig sabihin na hindi na tayo babalik sa kanila. Baka naman sa pagkakataong ito ay hindi pa sila handa. Pero wag po nating kalimutan na ang banal na Espiritu po ang nagpapa-effectual sa Ebanghelyo. Ang banal na Espiritu po ang nagbibigay bisa sa Ebanghelyo na ating pinoproclaim. So, ang evangelism po ay hindi po siya pamimilit, hindi siya imposition. Pangalawa, ang evangelism ay hindi po natin binibida ang ating personal testimony. Di ba may mga grupo, mga evangelism training na ang ibinibida ay ang kanilang personal testimony? Although, tayo po ay nagpapatutuo sa kung ano ang alam natin at ano ang naunawaan natin, pero ang evangelism po, ito po ay ang pag-present ng gospel message patungkol sa ating Panginoong Hesukristo sa kaniyang pagliligtas sa mga makasalanan. Bakit kailangan nila si Kristo? Yan po ang evangelism. It is presenting the message. Evangelism is not putting emphasis upon our personal testimony, which is yun po ang ginagawa lalong-lalo na sa mga Pentecostal churches. Palibhasa ay hindi na spell out ng malinaw ang evangelism, so they put themselves forward. Pangatlo, ang evangelism po ay hindi po ito social action or political involvement. Diba? May mga grupo na doon po sila nag-focus sa social action, baguhin ang lipunan, promoting values education, or political involvement, nakikipag-tie up sa government. No, hindi po natin pinipress ang morality sa ating kultura. Ang prioridad po ng iglesia ay ipangaral
ang ebanghelyo ng ating Panginoong Hesukristo. Hindi po ang baguhin ang ating kultura or i-promote ang values education sa mga bata. Kung engaged tayo sa gawaing yan, we have to see to it na in-insert natin ang gospel message. But that itself, yung social action and political involvement, hindi po yan evangelism. Our culture can only be transformed sa pamamagitan ng ebanghelyo ng ating Panginoong Hesukristo. Pangapat, ang evangelism, hindi po yan apologetics. So, hindi po talaga yan yung manunood ka ng ating apologetic ministry or debate ni James White. Evangelism na yan. Hindi yan. Apologetics is not evangelism. Magiging evangelism lang yan kung lagyan ng evangelistic application sa dulo. But apologetics in itself ay hindi po yan siya evangelism. Ang tao ay hindi po naliligtas sa pamamagitan ng matibay na argumento po natin. Ang kapangyarihan po natin sa evangelism ay hindi sa pamamagitan ng ating power of persuasion. Nakuha po natin. Panglima, ang evangelism po ay hindi po yung pagbibigay pangako sa mga tao na matutugunan ang kanilang mga pangangailangan. Hindi po yon. Hindi. May mga nagko-crusade na yun po ang kanilang pinput forward. Yung lumapit ka kay Jesus, magiging masaya ang buhay mo, magiging makabuluhan, magiging meaningful. Meron kang tunay na kagalakan, tunay na meaning sa buhay. Now, or tugunan niya ang lahat ng pangangailangan mo. Ang evangelism ay hindi yon yung dinagdag mo lang si Kristo sa mga idols na sa buhay mo. The gospel is not simply a message of self-fulfillment, na kung tanggapin mo si Kristo sa buhay mo, ikaw ay sasaya. 'Di ba? Magiging fulfilled ang buhay mo. Katulad ng message last Saturday, ang buhay ng Kristiyano ay masayang tunay. Ang deepest need po ng bawat isa ay ang kapatawaran at kaligtasan at pag-aaring ganap sa harapan ng Diyos. And this is only possible kung ang isang tao ay magsisi sa kaniyang kasalanan at manampalataya sa ating Panginoong Hesukristo. So, ating ipipresent ang gospel openly at ang nagliligtas ay ang Diyos lamang. So, hindi po evangelism ang giving a promise of meeting the felt needs of lost sinners. Pangilan na ba ito? Pang-anim, ang evangelism po ay hindi po yung results of evangelism. Yung result na tinatawag nilang soul winning. Evangelism is not soul winning na yung padamihan ng bilang. That's what soul winning is all about. Yung dadami yung bilang ng kawal sa loob ng iglesia. It isn't defined by how many people we are able to reach. 'Di ba? Yung mga tao ay nagbibilang sino ang gustong tumanggap sa Panginoon. Itaas ang kamay. Sino ang tumanggap tapos nagbibilang. Tapos sasabihin nila, nakapag-win na sila ng souls. Kasi nga, easy believism eh. Easy believism. Ang evangelism po is telling the good news. Ito po yung ibalita natin ang magandang balita sa mga makasalanan. Pangpito, ang evangelism po, hindi po ito yung outward witness of our life alone. Too often, ang mga Christians ay kumbinsido that as long as they live a Christian life, they fulfill their duty to evangelize. Diba? May mga Christians na nangangatuwiran na nagsasabing, hindi man ako nagpa-participate sa street preaching, hindi man ako nag-share, pero ang buhay ko, liwanag naman. That's not evangelism. That's not evangelism. That's witnessing to the world the fruit of the gospel in your life. But that's not evangelism. Ang ating holy life, ang ating banal na pamumuhay, yun ang nagva-validate ng ebanghelyo. Na totoo talaga ang ebanghelyo. Pero ang ating banal na pamumuhay, ang ating patotoo, hindi yan siya evangelism. Ang evangelism is yung ipinaliwanag mo talaga ang katotohanan ng ebanghelyo. Kailangang ipangaral po ang salita. Yun po ang evangelism. Pang-ilan na ba ito? Pang-8? Ang evangelism po ay hindi po yung formula for spiritual laws,
Hindi ito formula. Hindi ito 5-step program. Hindi. Iba-iba nga yung iba-iba nga yung leading ng banal na espiritu kung papaano mo ipaliwanag ang gospel. It's one gospel, pero iba-iba po yung anong tawag nito? Presentation. Kasi hindi naman po talaga uniforme sa lahat ng pagkakataon. So, hindi po formula ang evangelism. Pang-siyam, ang evangelism, hindi po yung nagbibigay ka ng tulong, relief goods, or kumbaga gift-giving, feeding. It's not acts of benevolence. Ang mga feeding, ang pagbibigay ng mga goods, gaya ng community outreach, yun yung channel para tayo ay makapag-evangelize. Pero kung hanggang dyan lang, hindi yan evangelism. Opportunity yan para tayo ay makapag-evangelize. So, pang-sampo, ang evangelism po ay hindi po siya utos ng Diyos sa mga pastor lamang. Ang evangelism ay utos po ng Diyos para sa lahat ng mga mananampalataya, including you and me. So, yun po yung negative, no? What evangelism is not. Yun po yung 10 bagay na yun. Yun po ang hindi nagdi-define kung ano ang evangelism. Ngayon, ano ba talaga ang evangelism? Ang evangelism po ay yung sinalita mo, yung katotohanan, yung message of the gospel. Kinommunicate mo sa mga tao. Ang evangelism po ay nagdidemand na ibuka mo ang bibig mo at ipaliwanag sa mga makasalanan na sila ay makasalanan sa harapan ng Diyos, that they have missed the mark, na hindi nila ma-hit yung target ng pag-aaring ganap sa harapan ng Diyos sa pamamagitan ng kanilang good works. Sila ay lumabag sa batas ng Diyos, sila ay nagkasala laban sa Diyos. Ang evangelism ay ang pagbibigay babala sa mga makasalanan patungkol sa eternal consequence ng kanilang paghihimagsik laban sa banal na Diyos. Ang evangelism, ito po yung pagsasabi sa kanila or pagbibigay pahayag sa kanila sa mabuting balita na kay Kristo meron pong kaligtasan na libre sa pamamagitan ng pananampalataya sa Kanya. Ang evangelism ay nangangailangan na maipaliwanag natin ang cross ng ating Panginoong Hesukristo. Why did Jesus Christ die on the cross? It was to satisfy the judgment or the justice of God or the wrath of God. Ang evangelism ay ang pagpapahayag sa pangangailangan ng mga makasalanan na manumbalik sa ating Panginoon sa pamamagitan ng pananampalataya kay Kristo na may pagsisisi sa kanilang kasalanan. Ang evangelism ay yung ipinupukol natin sa mga tao ang katotohanan patungkol sa lordship ng ating Panginoong Hesukristo, na siya ang Diyos, na siya ang hari, at magpapasakop tayo sa Kanya. Ang evangelism ay ang pagpapahayag na ang bunga nito ay ang kabanalan. Kabanalan. Na ang evangelism ay magbubunga talaga ng kabanalan, hindi yung mananatili ka sa kasalanan. Pakinggan po natin si J.I. Packer patungkol sa definition ng evangelism. It is a work of communicating in which Christians make themselves mouthpieces for God's message of mercy to sinners. Anyone who faithfully delivers that message under whatever circumstances, in a large meeting, in a small meeting, from a pulpit, or in private conversation, is evangelizing. In other words, ang evangelism, ito po talaga yung pagbuka ng ating bibig upang ipahayag ang salita ng Diyos. So, simply speaking, evangelism is sharing the good news of the gospel of Jesus Christ to condemned sinners. Now, pangalawang punto, bakit kailangan nating mag-evangelize? Bakit nga ba tayo mag-evangelize? Well, ang pinaka-rason na ibinigay ng Biblia is that utos ito ng Diyos. Utos ito ni Kristo. Ang mga nagkikriticize sa doctrines of grace, nagko-complain na kung pinili na ng Diyos ang mga maliligtas, bakit kailangan pa daw tayong mag-evangelize? Bakit nga ba? Dahil
inordain din, itinalaga din ng Panginoon ang means or ang paraan or ang sangkap upang iligtas niya ang kanyang mga hinirang. Di ba? Itinalaga yan ng Diyos. At yung pinakahuling habilin ng ating Panginoon bago siya umakyat sa langit, Matthew chapter 28 verse 18 and 19. Ang sabi po dito mga kapatid, lumapit si Jesus at sinabi sa kanila, ang lahat ng autoridad sa langit at sa ibabaw ng lupa ay ibinigay na sa akin. Kaya't sa paghayo ninyo, gawin ninyong alagad ang lahat ng mga bansa. Mark chapter 16, verse 15 and 16. At sinabi niya sa kanila, humayo kayo sa buong sanlibutan at inyong ipangaral ang ebanghelyo sa lahat ng nilikha. Ang sumasampalataya at mabautismuhan ay maliligtas. Ngunit ang hindi sumampalataya ay parurusahan. Acts chapter 1 verse 8, mula mismo sa bibig ng ating Panginoong Hesukristo. Ngunit tatanggap kayo ng kapangyarihan pagbaba sa inyo ng Espiritu Santo at kayo'y magiging mga saksi ko sa Jerusalem, sa buong Judea at Samaria at hanggang sa kaduluduluhang bahagi ng lupa. So wala na pong mas mabigat pa na rason ang autoridad ng ating Panginoong Hesukristo bilang Commander-in-Chief. Yun ang nag-utos sa atin na tayo ay humayo at gawing alagad ang mga bansa. That's why we evangelize. Isa pang rason bakit tayo mag-evangelize is that meron tayong pag-ibig sa mga ligaw na kaluluwa. Kumbinsido tayo na ang impyerno ay totoo, kaya may naaawa tayo sa kanila, kaya binibigyan natin ng babala ang mga makasalanan. Ang ating fellow human beings are in great peril. Sino ba ang tao na hindi maaawa at maaantig na malinaw that they are marching towards a great danger at i-ignore lang natin? Diba? Hindi tayo magbibigay warning. Kung convinced tayo na ang buhay natin dito sa mundo ay maiksi lamang, ay dapat urgent palagi ang evangelism. Kaya pag-pray po natin na gamitin tayo ng Panginoon sa ministeryong ito. Hindi lang ang mga street preachers ang merong katungkulan na mag-evangelize. Lahat po ng Christians. Well, pangatlong rason kung bakit tayo ay mag-evangelize is that ito ang paraan upang ang ating church ay magpapatuloy hanggang sa susunod na salinlahi. Bakit? It's either we grow or we die. Dalawa lang talaga ang option. If we are not growing, then we are dying. So, it's either we grow or we die. At kung mamamatay tayo dahil hindi tayo nag-i-evangelize sa mga tao, ay dapat talagang mamatay ang church. We deserve to die. If we die because we have not evangelized the lost, we deserve to die. So, hindi po tayo aasa sa online na magsusurvive ang church sa pamamagitan ng online ministries dito at may mga susunod magfa-follow sa atin online. Now, kailangang magpatuloy tayo sa pagli-labor upang gawing alagad ang mga tao. Street preaching ay ang purpose po niyan ay makapag-establish din ng contact. Kausapin natin, kunin ang kanilang mga contact numbers, and kung sila ay mag-invite, itanong sa kanila kung willing ba silang magpa-home Bible studies. At pupuntahan po natin, yun ang purpose po yun ang talagang aim ng street preaching, to establish contacts and to ask them kung willing ba silang magpa-home Bible study. So, i-inform natin sila that that we are meeting in a particular place sa loob ng PCU, and we invite them to our church. That's the purpose of street preaching. Means siya upang matupad natin ang utos na gumawa ng alagad sa lahat ng mga bansa. Well, pangatlo na punto po sa ating message ngayong gabi, sino ang mag-evangelize dapat? Sinagot na po natin ito kanina in a nutshell, pero ang evangelism ay exclusive labor yan para sa lahat ng mga tao ng Diyos. Ang mga hindi ligtas, hindi talaga sila makapag-evangelize. Hindi sila ligtas eh. Ang mga tunay na ligtas ay merong katungkulan na mag-evangelize. Our church should not use the unsaved to conduct
evangelism. May mga crusade noong 1990s, nag-invite ng mga artista. Yung artista hindi ligtas, singer lang, pinapakanta para lang makadraw ng crowd. Sometimes ang ating mga children ay sasama sa pagmimigay ng tracts. Pero hindi po ang ating mga children ang nag-i-evangelize. I-press natin sa ating children na tumulong lang kayo sa pag-hand or pagbigay ng tracts, pero dapat kayong magsisi at manampalataya kay Kristo. 'Di ba? It's not our children evangelizing. They are just physically helping sa pag-distribute ng tracts, but they need evangelism. Kailangan nating i-press sa kanila na meron silang sariling kaluluwa. Hindi porket nagbigay sila ng tracts, nag-assist, mga kids natin ay okay na sila. They are equally lost. Katulad ng kanilang mga pinamimigyan kung wala pa sila kay Kristo. So, lahat ng mga Christians ay kinakailangang mag-involve sa lahat ng uri ng pag-abot sa mga hindi paligtas. Bakit? Saan po natin ito mababasa? Acts chapter 8 verse 1. Nung nagkawatak-watak ang iglesia doon sa Jerusalem, sino ang nag-share ng gospel kahit saan man sila mapunta? Lahat ng mga disciples. Hindi ang mga apostles lang. Hindi ang mga leaders, mga pastors, kundi lahat ng disciples. Acts chapter 8 verse 1. Ang sabi dito, nang araw na yon, nagkaroon ng malawakang pag-uusig laban sa iglesia na nasa Jerusalem. At lahat ay nagkahiwa-hiwalay sa buong lupain ng Hudiya at Samaria, maliban sa mga apostol. And then, ano ang sinabi sa verse 4? Kaya ang mga nagkawatak-watak ay naglakbay at ipinangaral ang salita. So lahat po ng mga disciples nito, ayon pa kay Alex D. Montoya, ang sabi po niya, the greatest reason why the church is declining is that it has ceased to go out to the lost. For some reason, evangelism has become something to do in the church, within the walls of the church building. Umaasa lang sa evangelistic application pagkatapos ng sermon. Di ba? The church today expects unbelievers to come to it, when in fact the church should go out to them. Effective outreach will take place when Christians realize that the starting point of the Great Commission is to move out from the comfort zones of ecclesiastical structures into the lives of the lost around them. Tandaan po natin yan, mga kapatid, mga kaibigan. So it must remain a major emphasis ng ating iglesia na dapat kumitado tayo sa pagsasagawa ng evangelism. You must be committed to evangelism. Kasi kung hindi ka pa kumitado na makapag-evangelize, kinakailangan magsisi ka. And repentance demands turning. Meaning to say, starting today, you have to endeavor and to determine na makapag-evangelize ka. And that leads us to the fourth and final point. How should we evangelize? Paano tayo mag-evangelize? Well, ang mga tao talaga, kung interesado siya sa isang bagay, paglaanan niya ng energy. Bakit ba ang isang tao ay talagang paglaanan niya ng energy ang pagkanta? Dahil interesado talaga siya sa pagkanta, mahilig siyang kumanta. So, paglaanan niya ng enerhiya. Ang mga hindi nakakaunawa niyan, ang mga hindi mahilig niyan, hindi makakaunawa kung bakit ginagawa yan ng isang tao. Meron ding mga tao na ang kanilang kahiligan talaga ay housekeeping, so, gardening. So, talagang ginagawa nila kasi interesado sila sa isang bagay na yan. Meron ding mga tao na interesado sa volunteering, organization. Interesado sila sa kanilang career, sa kanilang hobbies. Ang ibig pong sabihin natin, kailangan ipag-pray po natin na tayo ay maging interesado sa evangelism. Na tayo ay merong puso para sa evangelism. At marami naman pong mga paraan upang i-advance natin ang ebanghelyo ng ating Panginoong Hesukristo. Maaari po tayong magbigay ng mga Bibles. Maaari talagang mag-speak tayo para ipaliwanag sa mga tao ang gospel, paano maligtas ang mga makasalanan. At bilang isang iglesia, ay nagbibigay tayo ng tools sa ating mga members kung paano ito gawin. Pwede tayong mag-print ng hundreds or thousands of tracts
para ang mga tao, kahit saan sila mapunta, magbigay sila ng tract sa kanilang mga kaibigan. For example, how many are we in our congregation? We are almost 80 members in our church. Kung ang 80 members na yon ay hindi magbibigay ng tracts, wala talagang tracts na maipamimigay. Pero kung 20 people, for example, ay mag-commit na magbigay ng tracts, 4 na tracts sa bawat linggo. Di ba? 20 people lang ha, mag-commit na makapagbigay ng 4 na tracts per week. Well, each week, or sa loob ng 1 year, kung 20 members mag-commit na magbigay ng 4 na tracts per week, sa loob ng 1 year, 4,000 tracts ang makakatanggap, 4,000 people ang makakatanggap ng tracts. Tracts distribution lang yan ha. 20 members lang yan ng church na nag-commit na magbigay ng 4 tracts a week. In 1 year, 4,000 na po ang makakatanggap ng gospel sa pamamagitan ng tracts. Ang daming paraan. Mag-invite tayo ng mga kaibigan to attend worship, because the preaching of the gospel is a powerful means of grace. Pwede tayong magbigay ng church brochures na nakalagay po doon yung mga services, yung schedule ng ating mga pagsamba. Isang tool din yan upang magamit po natin. Hindi po difficult na work ang evangelism. Hindi po mahirap. Kasi ang evangelism, that's simply sharing the good news of God's offer of salvation in Christ. Mahirap ang evangelism kung iniisip natin na tayo ang magka-convert. Pero kung mouthpiece tayo at ipagkatiwala natin sa Panginoon, hindi yan mahirap. We tell people honestly, or with all honesty, that if they repent and believe, they will be saved. Costly ang evangelism, yes. Kasi maaring sigawan tayo, maaring awayin tayo, maaring pagmalupitan tayo. Dapat merong urgency ang ating pagsasalita na kung hindi sila magsisisi, hindi sila maligtas, kung hindi sila manampalataya, they have to repent and they have to believe now. At ipamalita natin sa mga tao ang joy that if they will repent and believe, they will be saved. However difficult it may be, it's all worth it. At gamitin po natin ang Bible sa ating evangelism. Yan po ang ating tanging autoridad sa ating pag-evangelize. Our only power in evangelism ay ang kapangyarihan ng banal na Espiritu na kumikilos habang ipinapangaral ang kaniyang salita sa mga lost sinners. Ang sabi po ng Romans chapter 10 verse 17, kaya ang pananampalataya ay nanggagaling sa pakikinig at ang pakikinig ay sa pamamagitan ng salita ni Kristo. And finally, huwag nating kalimutang manalangin. We have to pray. Manalangin po tayo na sa ating pagsasagawa ng evangelism ay kumilos nga ang banal na Espiritu. And hindi rin natin pwedeng tanggalin na kung tunay na iniibig natin si Kristo, we love to talk about Him. We have passion to tell the good news about Jesus Christ if we really love the Lord Jesus Christ. Si Jesucristo dapat ang maging focus sa lahat ng ating ginagawa sa ating buhay. Our lives must reflect Jesus Christ in everything. Ang evangelism is largely about going to people. Puntahan natin ang mga tao at tanungin natin sila ng mga probing questions. Probably, are you a Christian? Or hindi naman yan bad thing, pero offensive yan. Offensive yan. Lalong-lalo na sa mga RCC, Roman Catholics. I am a Christian. So, inaamin nila na sila ay Christian. We should engage people with the gospel. Siguro doon tayo pwede ding, have you come to the point in your life na sabi mo sa sarili mo that if I die today, at this moment, tiyak akong ligtas. Di ba? Pwede. May marami pong mga probing questions. At ang buhay mo ba ay patutuo na binago ka nga dahil sa gospel? Yun po ang mahalagang question din. 1 Peter chapter 3 verse 15. Ang sabi po dito,
kundi sa inyong mga puso ay pakabanalin ninyo si Kristo bilang Panginoon. Lagi kayong maging handa na ipagtanggol sa bawat taong humihingi sa inyo ng katuwiran ang tungkol sa pag-asang nasa inyo. Sa 7 distinctives, mga kapatid, nalulungkot tayo, ang evangelism ang pinaka-weak sa 7 distinctives. Ang evangelism talaga ang pinaka-weak. Na ito dapat ang pinaka-strong sa ating iglesia. Tunay ba talaga tayong committed sa evangelism? Meron pong mga books on evangelism. Binabasa po ba natin? Remember, ang pangungusap ng Panginoon sa mga iglesia sa Book of Revelation, for example, ang statement niya sa Ephesus, ang sabi po ni Jesus doon, remember from where you have fallen. Repent and do the deeds you did at first, or else I am coming to you and will remove your lampstand out of its place unless you repent. So pagsisihan po natin ang ating kawalang commitment sa evangelism. Ang sabi po ng Panginoon sa Church of Sardis, wake up and strengthen the things that remain. Ang problema sa weakness in evangelism is the implication sa iba pang mga distinctives. Christ-centered ba talaga tayo? Kasi kung Christ-centered tayo, ay mag-evangelize tayo kasi utos ng ating Panginoon na mag-evangelize tayo eh. It's so easy to claim that our lives are Christ-centered pero hindi ka nag-evangelize. So kung Christ-centered talaga tayo, mag-evangelize po tayo. If we are truly Christ-centered, we will love the church na iniibig ng ating Panginoon at ibigay natin ang ating sarili para sa paglago ng kaniyang iglesia. Kaya ang evangelism, ang pinakasentro ng ating gawain. Ayon pa kay Tim Challies, ang sabi po niya, a church that does not care to evangelize cannot be a healthy church. And likewise, a Christian who never shares his faith is in all likelihood spiritually ill. Ang isang mananampalataya daw na hindi nagbabahagi ng kaniyang pananampalataya, chances are, siya po ay spiritually ill or spiritually sick. Nawa po ay mag-commit tayo sa ating sarili sa distinctives na ito mga distinctives na ito na nagdi-define sa atin bilang isang iglesia. Nawa po ay ibigay natin once again ang ating sarili para po sa mission na ito. At bilang kasapi ng iglesia, we would love all of the members of the church to be evangelizing members. Christ-centered at bilang patunay ng Christ-centeredness ng kanilang buhay ay ipinamamahagi nila ang ating Panginoong Hesukristo saan man sila mapunta. Yes, we are nobody trying to tell everybody about somebody who can save anybody. Tayo po ay manalangin. Salamat o Diyos sa mensahe ninyo sa gabing ito at nawa po ay nangusap ito sa bawat isa sa amin na hindi po namin baliwalain ang gawain ng evangelism bilang isang iglesia. May we be committed to evangelism that we will really do something about it. Salamat o Diyos. Salamat din sa pagtitipon ngayong gabi. In Jesus' name we pray. Amen.